Okay guys, so sound check tayo ng MT8. Ito yung nabili ko. Ito ay pang PCX 160 pero pasok naman ang elbow niya sa ADB 160. So nag-adjust lang ako ng konti sa mga kabitan ng tornilyo para sa mga yan nakabit ng tornilyo sa steel arm. So okay, sound check tayo. Yan sa sound check natin. Yan ang tunog ng idle niya. Ayan. Kung naka-idle siya, ganyan ang tunog. So, ayan. Try naman natin pag binobomba. Ayan, bomba natin. Hindi rin siya sobrang lakas. Hindi rin siya sobrang hina. Nasasakto lang yung tunog ng tamboche na to. So, okay to guys.